mga Arab countries hindi basta-basta makakaya na wala ang mga Filipino workers. Nasabi ko ito guys dahil tayo mga Pilipino ay subok na ang kalidad pagdating sa trabaho at masisipag, mapagkakatiwalaan, malilinis at matyaga ang mga Pilipino. Bukod pa dyan ay masiyahin tayo at lagi tayong nakangiti. Kaya gustong-gusto tayo ng mga foreign countries bilang isang worker. Dahil kung matatandaan nyo noon ay nagpatupad ang Saudi na Saudization na hindi na i-renew ang mga skilled workers na Filipino at papauwi na ito sa Pilipinas para palitan ng mga local sa kanila or ng mga taga-Saudi. For sure naman guys ay hindi makakaya or hindi mapapantayan ng mga Arabo ang pasensya ng mga Filipino pagdating sa trabaho. Katulad din yan dito noon sa UAE nung nagpatupad sila ng Emiratization na hindi na daw i-renew ang mga skilled workers na Filipino dito sa UAE para pauwi na at papalitan na ng mga Emirati. What? Nakakabang ilang OFW sa Saudi Arabia, posible kasi silang mawala ng hanap buhay dahil sa Saudization. Ang mga sakop na maapekto ang trabaho sa report ng saksing si Ivan Mayrina. Physical therapist sa isang ospital sa Saudi Arabia si Romela Galanza. Kahit hindi saklaw ng 35 skill categories sa kanyang profesyon, ramdam na raw niya ang Saudization. Layo ng Saudization ang magbuwas ng foreign workers sa Saudi para mabigyan ng trabaho ang kanilang mga mamamayan. Kinakabahan din po kasi may chance na hindi na nila i-renew yung contract namin. Instead, ang kunin na nila is mga Saudi na... Sa panibagong abiso ng Saudi government, hindi na i-renew ang residence permit ng ating mga OFW sa 35 mga skill category. Gaya ng mga pharmacist, security guard at mga trabahong opisina tulad ng human resource at administrative manager. Karaniwang 2 taon ng kontrata ng mga OFW sa Saudi at base sa datos ng POEA, may mahigit 300,000 OFW ang umalis patungo Saudi noong 2017 at 2018 at maring pa-expire na mga kontrata kasabay ng kanilang residence permit. Bukod sa mga naroon na, apektado rin ito ang iba pang mga nais magtrabaho sa Saudi. Pag nag-expire na yung residency permit sila, hindi na ma-renew and they will be forced to be deported. Hindi lang yung extension ang matatarget dito ng Saudi program, pati rin yung mga applications for new residence permits, hindi na sila bibigyan. Kasama rin sa abiso ng Saudi government ang pagpapauwi na sa mga manggagawang Pinoy na nasa 35 hanggang 54 years old na. Pero hindi lang malinaw kung saklaw nito ang lahat ng uri ng profesyon doon. So yun ang mas makon yun, mas mabigat yun. So, paano po? Kasi karamihan ng mga workers natin na doon sa age bracket na yun. Magbibigay ang Labor Department ng Financial at Livelihood Assistance para sa mga mawawalan ng trabaho, bunsod ng Saudization. Payo nila sa mga Pinoy roon, huwag na makipagsapalaran at illegal na manatili roon at tutulungan naman daw silang humanap na ibang bansang pwede mapagtrabahuhan. Pero ngayon guys, ay nabaliktad na ang desisyon nila. Dahil nag-anunsyo ang Saudi Arabia na magbubukas sila ng 1 million na trabaho para sa mga Filipino or para sa mga OFW. Ganun din dito sa UAE, maraming trabaho ang bubuksan para sa ating mga Pinoy. Nangangailangan ngayon ng nasa 1 milyong manggagawang Pilipino ang Kingdom of Saudi Arabia. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, ganito karami ang job opportunities na bubuksan ng KSA para sa mga Pilipino sa loob ng susunod na 2 taon. Target ng KSA government na makapag-hire ng mga skilled Filipino workers para sa planong pagpapalakas ng kanilang tourism industry. Ilan sa mga trabahong hinahanap ng KSA labor market ay ang mga manggagawa sa industriya ng hotel and restaurant management, construction at information technology. Sa tala ng DMW, mayroong 700,000 Filipinos ang nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Pero mas kakaunti na ito kung ikukumpara sa 1.5 million skilled Filipino workers doon bago magpandemya. Ayon sa DMW, nais ng KSA government na ibalik o malagpasan pa ang dating bilang ng mga Filipino workers sa Saudi. Bunsod nito, planong magsagawa ng joint special hiring program ng DMW at Saudi Labor Ministry para sa kakailanganing 1 million manggagawa ng KSA. Samantala, inihayag naman ng DMW na magpapadala ng technical team sa darating na Hunyo ang KSA Ministry of Labor para sa pagbuo ng mekanismo kaugnay ng isasagawang joint special hiring program. They are also looking at how to, and this ties in with our conference, they're also interested in looking at how to reduce recruitment costs. Yes. So that's part of the discussion that will take place when the technical team arrives.
Bukod sa Saudi Arabia, may iba pang mga bansa ang posibleng maging labor market para sa mga OFW. Kabilang narito ang United Arab Emirates, Austria, Guam, Portugal, Romania, Hungary, Czech Republic at Canada. Kaya sa patuloy na pagmamatigas ng bansang Kuwait sa pagpapatupad ng entry ban para sa mga baguhang OFW, ay napakarami ng pwedeng lipatan ang mga kapwa natin, Pilipino.